serbisyo publiko sa mga nangangaipuhan, mga naagrabyado, inabuso, binayaan, mga gubot na transaksyon, chismis o mga utang, gabusiyan tutok karon, ihabot mo lang kay Abogado Juan. Marhay na aldaw na Sabado po sa Indo Gabos. Yaw na naman po kita, iribanan po kita. Ngunyan po pating panahon na ini, talagang durobli ang sa tuyang selebrasyon. Kasugma po, happy Chinese New Year po sa Gabos. Siriman po sa aga, iyuman po ang Valentine's Day. Ini po si Abogado Juan, Attorney John Bongkat. Makakaibanan po nindo sa programang Abogado Juan at your service. Siyempre po, kaibanan na sa tuyang partner, si Ate May. Maray na aga sa imo, Ate May. Hi! Good morning! And marahay na aga man po tabi sa imo, Abogado Juan. And sa tuyang mga paraan tabay, you know, I'm so excited. And excited ako. Sa tuyang mga kaantabay. Yes, oo. Sa tuyang mga kaantabay na nagdadangog. Live sa 2 radio stations, sa 95.1 Home Radio and sa 97.5 Bangon OKFM. And syempre, dito malilingawan ang sa tayong mga viewers sa Facebook Live. Hello po sa Abogado Juan. Okay. Yes, Abogado Juan page kan Facebook. Syempre, pag Facebook, worldwide yan. Kaya sa Gabos po mga nagdadaralan, bako lang po digdi sa Naga, bako lang digdi sa Bicol, sa Pilipinas, kundi sa iba pang parte kan na kinakban. Ang samoy apong pagpaabot sa Indo ning maray na aga, maray na hapon, maray na banggi sa Indo Gabos. And of course, happy Chinese New Year and happy Valentine's. Happy Valentine's. Happy Valentine's din sa iyong Abogado Juan. And of course, naman sa mga araw mo kay Abogado Juan, ini yung araw ng mga puso or Valentine's Day. Yun yung ang medyo kinakatakutan. Kag mga katong mga single na sabi ninda, na kaya ngayon, mayo akong date sa Valentine's Day. Amin ako kadtong single pa ako. Medyo may arog ba ako kaya na stage. Iyo ba? Tapos itong garo makaaraan, no? Oo, makakahiling ka. Na nagdadari. Makakasalubong ka. Ika Mayo garo Lonely Hearts Club. Okay, so happy Valentine's Day po. Ano man ang kalagayan kan sa indong puso, kamo man ay in a relationship, married or single, di ba? Okay, confused, okay? Ang importante kamo nagpadangat. Valentine's Day in the Year of the Ox, Yes, Year of the Ox. Kaya lugod maging positibo ang sa tuyang taon poon sa New Year kang Chinese New Year. Aram nindo very positive ang vibes ngunyan na year of the Ox, Ate May. As in New Year lang yaon ang Valentine's Day. So the day of the hearts. Yes. And talking of the hearts, saro po sa mga sponsors may iba. Ang sa kuyang si Mrs. si Farah, sa paagi po kang Home Baked by Farah. So, iba po mga mini cakes in cans. Heart shape. Abogado Juan, perfect pang regalo. Chill. Pwede mong ilag lang sa ref. Ang kayan. Rahalawig ang buhay kaya. Pwede kang buksan? Pwede. Actually, sa imo yan. Aliki Mrs. Okay, thank you. Okay, Home Baked by Farah. Pwede po ka mag-order kahit anong occasions. Maski ba kung Valentine's Day? Ang sarap dyan, siyempre, kay Mrs. Direct. Direct. Yes. So, happy Valentine's Day. Wow, it's chocolate. Oh my gosh. Of course, pag Valentine's, talagang chocolate yan. Yes. Ibagayan talaga ang paboritong pagkakan kan mga heart shape. Kan mga babae, yan, chocolates. Yes. Pero of course, sa mga roses, may lang kitang rose nun yan. Okay na ni Abogado. Aram okay na ko digdi. So, sa Gabos po, mga kababaihan, mga kalalakihan,
single o dayman ang Day of the Hearts, meaning Valentine's Day. Iyan po para sa pagkamuot. Yes. Kaya sa tuyang magiging topic na yan, manood magilaray sa pagkamuot. Ito bagang pagpupromesa na padangat ta ka, papakasalan ta ka, itatao ko sa imo ang langit, Ang bituon. asin daga, ay bakon daga, langit, mga bituon. Ito nga lang kawan asin saldan, di pwede mainit. Mga bituon, araw yan. So iyan, itatao ko sa imo ang gabos na abot ka sa kuya makakaya. Mapaiyo ka lang. Ay. Dapat yung background kita dyan, direct. Na love song. Well, of course, apera ki Mrs. ki Farah, Yes, yung home-baked by Farah, yaon man po dyan ang sa tuyang mga mayong sawang taga-suporta sa tuyang programa. Kung mayo po kamo, mayo man kami. As in, lalong-lalo na po ang sa tuyang mga paradalan, sa Facebook, paradangog sa radyo. And of course, itong sa late upload sa YouTube, sa Abogado Juan channel. Salamat pong maray sa Indo. Happy Valentine's Day sa aga. Sa Indo po gabos. Yaon dyan ang sa tuyang mga supporters. Si Attorney Earl Francis Dakara, na sarong immigration lawyer, matibay na immigration lawyer sa Canada. Hello, Attorney good Earl. morning. Good evening sa inda. Good evening, okay. And of course, McDonald's. Yes, Lalo na McDonald's. yan, mga sanga kang McDonald's sa Magsaysay, tapos sa SM City Naga. Pagsasadir yan, sa tuyang amigo na si former City Councilor kang Legazpi City, si Councilor Alan Ranyola. Kaya good morning po. Good morning pali sa Indo, dyan sa Legazpi. Asin sa iba pang parte po kang Albay. And of course, hindi sa probinsya kang Camarines Sur. Yaw dyan ang Mariano Optical. At Yes po, salamat po, Mariano. narigamas din ang mga gimmick ko niyan. Yan, McDonald's, and of course, ang Mariano Optical sa aga. Ngunyan na panahon ng Valentine's Yes. Day. So, salamat na maray. And si of Mother course, is dyan. Oo. And type din do ang Japanese food. they- Dahil po mapadaog ang Ukuya Naga. And Ganyan to si Ma'am MJ Jin Ao from Hong Kong. Hello po. Salamat na maray po sa Okay. indong suporta. Kasi sa iba pa, na nagpapaabot na sa indang suporta one way or the other. So, salamat na maray. So, mabreda po ang programang Abogado Juan at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dakara, and home-baked by Farah. Celebrate Love Month at Ukuya Naga. Savor our authentic Japanese cuisine at its best. Our specialties, sushi, ramen, and tempura will definitely keep you coming back for more. Introducing our Ukuya Sushi Cake that will surely make your loved one love you more. This February, it's a date with Ukuya, located at Corner Magsaysay and Dayandang, Naga City. Ang lala ng mata ko! Wala akong makita! Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center, all day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Libes Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconada Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For your hungry tummy, come to McDonald's. Drive-through at McDonald's Magsaysay or dine-in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Love ko to.
Abogado Juan at your service. Segun sa Latin. Banta kita mga kaantabay sa programa Abogado Juan at your service, and sa mga oras na ni Aramon na ang satuyang Segun sa Latin. Abogado Juan. Again, good morning, Yes. Ate May, at sa gabos pong nag-aantabay sa satuya pong programang Abogado Juan at your service. Ninuli po ta Love Month of February, as in sa aga nga ni Valentine's Day. Ang satuya pong napiling Latin maxim, uya po, amor gignit amorem. Amor, pag sinabi tang amor, love. Gabi baga mga tao maging usually lalaki ang amor o babae? Babae ang nadamog ko may Okay, amor. gama kaya akong barkada Na amor na lalaki So, pag sinabi tang amor, love, pagkamuot, pagpailing pagpadaba, pagpadanga sa sarong tao. So, it is what keeps the bonding and the togetherness alive. Yan pigabot ng love. So, amor gignit amorem. Love begets love. Kung ikaw ang love, ipinapahiling ang pagkamuot ng sarong tao. Urog nang nakakaulakit yan. Inatenod sa partner. Pangduwa sa mga aki, sa mga kapamilya. Tapos, kung ika influencer, ika ba nga influential, kung ika maray ang sa imong padara, itong pigabot ng leadership by example, maray ang pagpadangat, pagpahiling, pagpadalagan, pagkaputing tao, lalong gaganahan ang mga tao para masuportaran ang sa iyo man ng mga objeto para sa pamilya o para sa sarong komunidad o sarong organisasyon. So, hindi po sa love begets love, amor gignit amorem, importante po na ang pagkamuot dailang pigsasadiri. Ang pagkamuot pigi-express. And there are two ways of expressing love. Not by words. Sa tarang. I love you, I care for you, etc. O ano man na mga tataramon na kung saan pigpapamati ang sarong tao sa iyang pagkamuot o nasa sa iyang agom, ilusyon, o partner. O kaya sa mga aki. And second, ang pagpamati po kang love, itong sa paagi po kang ano yan? Kang aksyon. Gibo. Gibo. Pwedeng, may mga tao man kaya na they're not very expressive in terms of words. Then kaya nagpaparasabing, I love you, I care for you, pero may hiling muna, nagtatrabaho tultul para makataon ni maray na suporta sa pamilya. Inaagi sa hero. Sa hero. O kaya, very responsible, may inisyatibo. So, bigpapahiling talagang yaon ang pagkamuhot. And, iyan mga gibo-gibong iyan na pagpahiling ng pagkamuhot, that is very inspiring. Urog na sa mga kapartner, magkapartner, asin sa ibang tao. Kaya, pag sinabi tang igwang pagkamuhot, urog pang nakakaulakit ang pagkamuot. Love begets love. Amor gignit amorem. So, iyan ang sa tuyang pag-uurlayan mo niyan, ma-revolve sa issue na yan. Yaon dyan itong pagpromesa. Yan. Diba? Pangako. Pangako sa iyo. Nanapako. Yan, promise to marry. Ito bagang pagpromesa na mag-iyo ka lang, papakasalanta ka. As in, magiging maray akong agum sa imo. As in, papadangat taan sa to yung mga aki. Kan nag-aguma na anong nangyari. Yan. Yan lang. Kumbaga,
si dating dayupot ka mo sa kada sir o biglang Sa puon. sa puon ha, biglang naging mapait. Biglang naging sour. Well, kumisan nagiging trend yan in fact, sa mga abogado baga, minsan nga nasasalaan kami na garo, kami pa ang nagiging instrumento. Or nagtutulod. Nagiging instrumento kang pagsurwayan. Ano? Pero actually, Ate May, in fairness man sa tuya, na sa mga abogado, as in, sa tuyang mga tugang sa profesyon, pag madulok naman kaya sa mo, mayo ng garo, a point of no return na. Usually, yan mga kababaihan na naapi, o kaya binayaan, o naipailing ang pagkamuot. Madyan sa imo, halawig ng maray ang sa indang sinakit. Kaya magagawa kitang Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Republic Act 9262 yan. Aram yan. Very popular yan na lay na iyo talaga nagpoprotehir sa mga derechos kan mga kababaihan. Asin kan sa indang mga aki. Para day maabuso. Kan sa indang agum, kan sa indang magurang o stepfather o mga kapartner o kaiba kang sa indang ina sa harong. So, iyan ang saro sa mga nagpoprotehir dyan. Kasi hindi ko nga ako nagigirunduman na Supreme Court decision. Very recent lang. September 2020. Medyo nalingaw lang ko kang title. Sa sa family code, pag abandonar ang sarong babae, that is a ground for legal separation. Ground yan for legal separation. Pag pigbayaan, inabandon na. Okay. Ang sarong spouse, whether the husband or the wife. Pero hindi sa VAUSI, Anti-Violence Against Women and Their Children, ang perming, ang perming salarin, kumbaga, itong lalaki. Because it seeks to protect, the law seeks to protect women and their children. So, sa Section 5 kayan, pag pig-abandonar, as in iyan nagkausa ng emotional depression sa sarong babae na dapat ma-prove yan sa court. Dahil pwede na ma-penalize ang lalaki na naghali, nagkaigo ba ng sambay. Natulos yan? Pwede nang maging liable under Section 5 kang 9262 kung di man mapatunayan ay igwang naapektado man itong babae. Kung di man, so mayo man talagang psychological or emotional anguish or mental suffering. Ito pag-abot ng moral damages. So, iyan po, saro yan, na sa pwede maging resulta kan pagbaya kan sarong agom na lalaki sa babae, nagresulta sa kairak-kirak na sitwasyon na ang nagsusuporta na sa mga aki, ito na lang babae. Itong lalaki, nag-happy-happy duman sa iba. Nagbalyo na ning harong, o kaiba. Igwa na ibang sambay, So, digdi sa sitwasyon na ini, mayo ng pigapon na love. So, madurulok man sa mga abogado, arog na kayo ng sitwasyon, point of no return. So, haputon mi man ang kliyente, yung babae, papaistoryahon mi. Malaog na dyan itong Article 36 kang Family Code, Ate May. Sabi ta pala gusto ba ko pag-urulayan ta. Sabi sa pagkamot, nahulog na kita sa sorwayan na naman. Aram mo kaya, talaga, yan ang lay, family code, para maprotehan talaga ang pamilya because marriage is an inviolable social institution of a permanent union between a man and a woman. Pero nangyayari nga that is the ideal. Alagad, nag-aabot sa punto na ito palang desisyon na nida na pag minuutan sa poon, nahuhulog sa de pagkakayarintindihan. Sa Article 36, psychological incapacity,
as a ground for declaration of nullity of marriage. Iyan pikapod tang mga itong day pagkakaintindihan, day yan pwede maging ground for psychological incapacity. The very stringent ang rules dyan. Kaya po igwa talagang medical expert and competent affirmation that the psychological incapacity of one of the spouses is severe. Ito talagang seryosong maray. Malala. Grave, malala. Malala na. That it is incurable. And that the spouse, the erring spouse is incorrigible. Both sa That already amounted to some psychological and mental state or condition na di na kayang baguhon. or mabulong. Mabulong pa. O magbabugo pa. Para maging responsable sa agong asin sa mga aki. So that he or she can perform effectively the marital obligations as mandated by the family code. Support, of love and affection, itong support, financial and moral, asin iba pa. So, iyan, rayaw niya gabo sa family code. Kunyan, kung nagkukulang dyan, tapos iyan, seryosong maray, repetitive, paurotro na lang, mayo ng talagang pagbabago, and it becomes incurable, and it should be proven, apart from it should be serious and incurable, to be proven by a psychiatrist or a psychologist. It should also be proven that that psychological incapacity existed at the time of the celebration of the marriage, even though it became manifest thereafter or after the marriage. So, garo, difficult imagine nun, paano man maraman talaga? Oo. Unless nag-iba ng gano'n ka mo. So, digdi po sa ground na ini, for declaration of nullity of marriage, kaipuan, maano pa, masusog, an istorya, kan babae asin lalaki, puon kan pagkaaki, kang aki pasinda, itong childhood years, ano ang mga psychological factors that develop some behavior na perhaps itong babae naghahanap siya ng sarong father figure na perminyaon, very caring, tapos anagong niya panan bakong araw yan. Siring man itong lalaki, naghahanap man ng sarong babae na talagang ito man dikit-dikit kakarinyon siya. Tapos nang nangyari, nag-inaguman, bako ang palan araw kaya. Ano ba ka? Ang love is supposed to be forever. Dapat panghabang buhay na relasyon. But it can only be forever if there is a mutual effort. Bako lang one way, on the part of the husband and the wife to preserve that lively and loving and caring atmosphere and relationship within the household, within the home, within the conjugal home. So, ipo yan, kagurgulbing factors. Kaya, ipoprove yan sa court, sa paagi kang psychiatric or psychological evaluation report na nagsasabi na talagang, yun na yan, itong tulong factors na to. Serious, incurable, and may juridical antecedents. But sabihin, existing na siya at the time of the marriage. So, mapoprove lang yung existence of the psychological incapacity at the time of the marriage, although it became manifest afterwards, kung hihilingon pa, sususugon, itong istorya. Kasi indang childhood, tapos hanggang sinda nagkaiba na, nagka-ilusyonan, tapos ano yan, at that point in time, na nag-ilusyonan pa na, may narisa ka na medyo ibang klaseng behavior. Ano yun, may tantrums kayo ito, o kaya may biglang nag-iiba ang attitude, ang mood. So, iyan, kung iyan ma-prove prior to the marriage, ini mga sitwasyon na araw kayo ini,
then that can be the basis for saying that the psychological incapacity already existed at the time of the marriage. Mabuelta po ang programang Abogado Juan at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara, and home-baked by Farah. Celebrate Love Month at Okuya Naga. Savor our authentic Japanese cuisine at its best. Our specialties, sushi, ramen, and tempura will definitely keep you coming back for more. Introducing our Okuya Sushi Cake that will surely make your loved one love you more. This February, it's a date with Okuya, located at Corner Magsaysay and Dayandang, Naga City. Ang lala ng mata ko! Wala akong makita! Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at Contact Lens Center, all day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Lee Best Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconada Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For your hungry tummy, come to McDonald's. Drive through at McDonald's Magsaysay or dine in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Apod na, kay abogaduhan. Apod na, kay abogaduhan. Pwede po tabi maghapot, abogaduhan. Abogaduhan, may nag-utang po sa ko. Nagtatago po, tahabo, magbayad. Biniyaan po ako kang sakong boyfriend. Padus po akong 8 bulan. Paano na daw po ini? Dahil po maghadit, yaw lang sa inyong abogado. Ini po si Abogado Juan at your service. Abogado Juan at your service. Apod na, kay abogaduhan. Abogado Juan at your service. Balta kita mga kaantabay sa programang Abogado Juan at your service. Kaya ba na pa man pag-irarin doon si Ate May. And of course, nasa tayong favorite, paboritong abogado, Abogado Juan. Alright, Good morning, good morning. Yes, good morning. Giraray po sa tayong mga paradangog and mga paradalan sa Facebook Live. So kasabago po mga kaantabay, urulayan ta sa bago ang sa tuwing pinag-urulayan nila Sabado ang psychological incapacity. Ano po? So, saro sa mga grounds para sa analytical marriage. So, kung kamo po, mga kaantabay, igong mga questions or mga kahaputan, pwede po rin itong i-text sa tuyang text hotlines ang 0929-259-5441 and 0927-431-3899. And sa tuyang mga Facebook page is i-search po rin ang Abogado Juan. Alright, so Abogado Juan. Hi. Hindi kita sa apod na kay Abogado Juan. Yes. So magkapira kitang mga kahapotan Ate May. Article 36 of the Family Code, iyan ang pigapuntang psychological incapacity. So, ano ang psychological incapacity? Na ano ta na yan? Medyo na-explicar ta na yan kasubago. Tigdi na kita sa mga kahapotan. Okay. Sa to yung mga kahaputan po hali sa Indo, sabi digdi Abogado Juan. Sabi digdi, Diyos malhay na aga po sa Indo, Abogado Juan and Ate May. Gusto ko pong maaraman kung paano po ma-prove ang psychological incapacity. Ano po ba yan? Abogado na ang bahala, sagkod abogado na po ang maasikaso? Okay. Well, general rule, ano man pong complaint o petition, kay puhan i-allege,
dapat may mga allegations na yaon dyan. Ngunyan, ang allegations na yan, ang burden of proof, kung ano man ang piga-aligar mo sa imong complaint, o kaya sa imong petition, maging civil o criminal, kaipuhan po, ma-prove mo yan. Pag criminal case, proof beyond reasonable doubt. Pag administrative, substantial evidence. Ngunyan, pag civil cases, sharing po kayo ining declaration of nullity of marriage based on Article 36 of the Family Code, kaipuhan po ang preponderance of evidence. Basic is the rule that he who alleges must prove his or her allegations. He or she. So, kung ika ang petitioner, digdiyo sa declaration of nullity of marriage based on Article 36, kaipuhan po, i-allege mo dyan. I-allege mo kung ano ang root cause kang psychological incapacity kan respondent as a general rule. So, pwede man kaya na bako lang respondent, pwede man na pareho sinda, may psychological incapacity after evaluation, psychiatric or psychological evaluation has been conducted. So, kaipuhan po medically and clinically identified. Kaya, bako pong abogado ang nagtsatsambang kung ano ang i-identify na root cause. Itong talagang gamot, pinunan kan sa iyang disorder, kaya psychological incapacity na yan, napigaapod. As in, dapat nakaaligar yan and sufficiently proven by expert. Ano sisi ang expert na pigaapod dyan? Na yung ma-identify medically and clinically. Psychiatrist po. Psychiatrist. O kaya psychologist. But, ngunyan, ang tigpa para durulog talaga, para po magtabang, para mag-igwa ng medical and clinical identification of the root cause of the psychological incapacity, mga psychiatrists. As in, nagkakaigop po sinda ng mga serye ng psychological tests para po mailing ang psychological stability, emotional stability kang petitioner as well as the respondent. Ideal na ang ma-undergo kang evaluation, bako lang si petitioner. Bako lang marilay ang korte sa pigi-istorya kang petitioner, but the psychiatrist will also take steps and make efforts na makaulay po itong respondent para maibalwar man kung ito ba pigsasarabi kang petitioner talagang may totoo man o ano man ang pigsasabi man kang respondent bago po mag-file ng kaso. Kaya po ang igwa ng psychiatric evaluation report ang psychiatrist or psychologist as the case may be. So, yun po yan, ang basic. At tapos dapat may filing dyan na day pwedeng o day kayang gampanan itong piga-apod ng marital obligations as prescribed in Articles 68 to 71 of the Family Code. Itong masuporta, ma-care, mapailing ng gabos na gagampanan ang mga responsibilidad bilang sarong agom and sarong magurang sa mga aki. So, yun po yan. Ang kaipuan na i-aligar and of course, i-prove during the trial para po magkaigwa ng favorable decision na ma-declare null and void ang kasal. Alright. Bakong abogado, kundi psychiatrist or psychologist. Okay. Sabi digdi, Abogado Juan, good morning po sa Indo, Abogado Juan and Ate May. Paano po kung mapatunayan sa test na igwa akong psychological incapacity? Makakaapekto ba yan sa sakuyang trabaho o kaya kung ako man mag-apply ng trabaho? Ay, hindi man pwede because that will amount to discrimination. Alam mo kaya, ang psychological incapacity, bako man siyang finding o deklarasyon kang psychiatrist or psychologist as the case may be na medyo kapay baga o may tama, bako man po. That is not real as bako man siyang psychopath na pwedeng makaapektar na sa iyang
sa iyang behavior, sa iyang trabaho. May pong connection ang personality disorder na siring kaiyan sa trabaho. Sa skills mo. Sa skills. So that cannot be required as a qualification because that will be discriminatory and violative of the Constitution and of course existing laws, labor laws, etc. Alright, so thank you, Abogado Juan. Sabi din Abogado Juan, paano po kung pareho kamong igwang psychological incapacity? Well, kung pareho may psychological incapacity, as early as, yung mga latest cases ni Argen Republic versus Xavier, April 18, 2018 ini, GR number 210518. Di sa kasong ini, bago nag-file ng kaso ang petitioner, nagdulog siya sa psychiatrist, para i-istorya niya na ang may sala itong sa iyang agong, itong respondent. Pero after a series of psychological tests and interviews, ang interview kay kanipon po sa pagkaaki, sa courtship, si mga date na mga iriwal-iwal, ano-ano obserbaran kadto, hanggang nag-inaguman, etc. Ito nga yung tulong requirements na sabi ko. Itong juridical antecedents, severity or gravity of the incapacity, and of course, incurability. Itong day na kayang baguhon pa ang emotional and psychological behavior kang sarong agum, required yan. Yan tulo. Dapat mapatunayan yan, ma-establish yan duman sa psychiatric evaluation. Ngunyan, paano kung parehosin na igwa? Tapos, ang petitioner baga dapat i-prove na respondent as a general rule may psychological incapacity. Pero, pagdulog niya sa psychiatrist, pareho pala sinda. Sabi din sa Republic versus Xavier, Supreme Court case 2018, maayong problema. Kung pwede nga ning ma-declare null and void based on psychological incapacity of the respondent, saro lang may psychological incapacity, ma-declare na null and void with more reason na pareho sila. So, iyon po yan ang naging decision kang Korte Suprema. Okay. So, sabi din Abogado Juan, paano man po kung ang saro sa mga spouses or saro sa inda ang dai nag-agi ning psychiatric test? Well, talagang may mga sitwasyon na araw kaya. Nadidipisilan ang psychiatrist na pigdulok ang petitioner, itong ma-file nga kang kaso ni Declaration of Nullity based on Article 36, laban sa iyang agum, tapos nadidipisilan ang psychiatrist to connect with the respondent. Pwedeng indifferent siya, masyang pakiaram, o kaya di siya nakukontak. Sabi po sa sarong kaso, Marcos versus Marcos, GR number 136490, sometime in October 2020 at 2000, so aloy na. Na dai na psychological, medical, or clinically evaluated ang respondent, ito pagsasabi na may sala, baka may sala, ito may psychological incapacity, nagbase lang duman sa istorya, sa credibility katong petitioner, tapos pig-corroborate kang other witnesses, mga kapamilya katong petitioner, mga barkada kantok, etc. Ma-apply da itong pig-aapod na totality of evidence rule. So, iibalwaron kang korte ang gabos sa mga testimonya. Bako lang katong petitioner. Pwede kang iba pa na nakakaaram, kan agi-agi, katong mag-agong, asin katong respondent, nakakabiso sa iya. Tapos, itong mga testimonyang ito, plus the psychiatric evaluation report, katong psychiatrist, katong petitioner, napigbasihan nga ni itong sa iya mga pagsasabi naman, na naging credible man, pwede da yan, sabi kang Supreme Court. Digdi sa kaso ini. But this is more of an exception than the rule. Ining totality of evidence. Kung dai na ibalwar, dahil mo na nakaulay, kadtong psychiatrist itong respondent. So, pag ikaw po abogado, mas maray na talagang
mahiling mo na bako lang si petitioner ang na-interview o kaya na na-evaluar, kundi make sure that before filing the case and before the psychiatric evaluation report is issued by the psychiatrist, pati itong respondent was given the opportunity to be evaluated or to air his or her side para po mas credible mas makusog ang evaluation itong pigapod ng sufficient proof by expert of the medical and medically and clinically identified psychological incapacity. Kaya i-prove ang root cause katong psychological incapacity. So yun po ang naging desisyon duman sa Marcos versus Marcos na itong pigapod ng totality of evidence. So exception po yan. Ito respondent day po na kaulay man lamang na interview kadto pong psychiatrist. Alright, so sabi digdi Abogado Juan, paano po Abogado Juan and Ate May kung drug addict an sa imong agog? Pwede na ba yan maging grounds? For what? For nullity. For declaration of nullity of marriage. Ano mo kaya pag declaration of nullity of marriage kay puhan as basic requirement, the existence of the defect should be at the time of the marriage. Halimbawa, baga nga kung below 18, so minor, so ang defect at the time of the marriage, minor ang saro or both of them, talagang void ang marriage kaya. As in, magkapira pa mga rasones, psychological incapacity, sabi nga may juridical antecedents, so dapat existing na ang defect, itong psychological incapacity at the time of the celebration of the marriage, although it became manifest later on. Ang mapatunay na kayan, sabi nga ni itong psychiatrist na, sa pagi po kan sa iyang evaluation, kan petitioner and respondent, ideally, ano. So, din sa kaputan mo, Ate May, kung ini yung drug addiction is can be a ground for declaration of nullity of marriage, day po, klarado po sa Article 55 kan Family Code na ang drug addiction, kaya dyan itong alcoholism, homosexuality, and lesbianism, all of them are just grounds for legal separation. Legal separation lang ang pwedeng desisyon na o pwedeng ihagad sa korte. Separation from bed and board ang apod kayan. Pero ang marriage, ang kasal will be subsisting. Dahil manggiraray siya, hindi pwedeng mag-agum giraray. Subsisting pa ang marriage. So, ang drug addiction is just a ground for legal separation. Alright. So, thank you so much, Abogado Juan. And of course, salamat man po sa mga nagpaabot kan sa inda pong mga kahaputan. Again, kung po ka mong mga questions pa, i-message po nito ang fan page, ang Facebook page ni Abogado Juan, ang Abogado Juan. So, salamat po sa mga nagpaabot kan sa indang mga questions. Of course, ikaw po nag-comment na hindi na po masisimbag mo nang ngunyan, minuli po tamay nagkairnot man na nagharapot through inbox. So I will just try to answer you even after the program at my own pace. Wow. Di ko tulos po yan na sisimbagan, ninulo po bako malayan ang sa tuyang ginigibo. But I see to it that all the questions that come in through the inbox, itong private messages, gulpi po yan. And of course, sa comment na nailing tangon yan, na data pa na nasisimbagan ang padakli dyan, cool lang po kita. Masisimbagan po yan in due time. Maberta po ang programa. Abogado Juan at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara, and home-baked by Farah.
Celebrate Love Month at Okuya Naga. Savor our authentic Japanese cuisine at its best. Our specialties, sushi, ramen, and tempura will definitely keep you coming back for more. Introducing our Okuya Sushi Cake that will surely make your loved one love you more. This February, it's a date with Okuya, located at Corner Magsaysay and Dayangdang, Naga City. Ang lala ng mata ko! Wala akong makita! Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center, all day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Lee Best Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconada Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For your hungry tummy, come to McDonald's. Drive through at McDonald's Magsaysay or dine in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Abogado Juan at your service. Bata kita giraray, mga kaantabay sa programa Abogado Juan at your service. Kaibanan pa man po giraray do si Ate May and of course, si Abogado Juan. Alright, so araw mga Abogado Juan, pwede ko bang masabi na pagkatapos kang mga napag-urulayan ta na tukartangon niya na Sabado na bako talagang madali ang pag-agom, paglaog sa pag-agom, diba? Kasi araw kay Ate May, ang pag-agom baga, it is a lifetime commitment. It is the best decision that you should make in your life. Big decision. The biggest decision. Aram mo, nagpupunyan sa love begets love. Amor gignit amore. Itong Latin maxim tamo niya na simana, mo niya na daw na Sabado. So, Ate May, ano ang masasabi mo duman sa naging ulay-ulay ta kasubago? Sabi ko nga, subago, Abogado Juan, dakulaan na commitment, responsibilidad na I think, pwede ko masabi na love is a choice. Kasi paulit-ulit mong pipiliin itong tao na makaibanan. Diba? Tapos sabi mo nga, kato, subago na dapat pagtrabahuhan talaga nito sa indong relasyon. Diba? Aram mo kami mga abogado, apod ba kami sa muya, counsel. So, pag sinabing counsel, bago mo akuon ang kaso, dapat tatao ka mag-counseling. Muna, oo. Na, halimbawa, araw kaning kasong difícil na kaso na pagsurwayan nga ni. Well, actually, nagdididi sa tuya, surwayan na. Kaya nga, baga sabi ko sa imo kasubago, di man kami nagpipirit na magsurway. So, piguuro utrumihan, several meetings, maana talagang pag-asa, paglaom, alang-alang sa mga aki. Ang iba kaya, madulok man, darakula na mga aki. Kumbaga, nag-agi na sa halawig na sakripisyo o itong suffering na pigaapod. Talagang nagabot na sa punto na day na talaga pwede. So, pag yaon na digdi, pag talagang siguradong araw na kayo ng sitwasyon, anong nangyayari sa muya, piga-affirmer lang. Kumbaga, sabi nga ni kayo sa rong kaso, baka man ini yung violation katong sanctity of the marriage. Ini piga-apod ang declaration of nullity. Sa puntong yaon na nga ni dyan, na din nag-iiribanan, ang piga-preservar na duman, itong psychological and emotional itong well-being kang agom asin kang mga aki.
na daing mandaa kay puan magpara sakit sa siring na sitwasyon ninhuli nga ni daing naman produktibo ang relasyon kan magagum. Although pipirita so give it a chance na makipag-reconcile pa. Pero kung talagang daing-daing na, talagang iyo na yan ang best option, ang mangyayari, piga-affirmar lang ang realidad kang relasyon na talagang point of no return to each other. So, iyan po ang nangyayari dyan. Alright, okay. So Ate May, ano sa hiling mo? Ano ang may advice mo man? Oh. As Ate May, bako lang ako pero Sabi ko abogadohon magiging like sa tuyang discussion ang sa tuyang ngayon kasi Valentine's, love is in the air, di ba? Valentine's Day. Abogado Juana, sabi ko nga subago talaga nakulaon na commitment, responsibilidad ang kasi katong nabasa ko sa libro na igwang 5 love languages. Diba? Ano yan, Ate May? Share mo daw sa kuya. Affirmation, acts of service, receiving gifts, ano pa to? Gusto ko yan, receiving gifts. Diba? Speaking of receiving gifts, ay salamat po kay Mrs. kay Farah. Happy Valentine's Day. I love you. Salamat sa mga giveaways para kay Ate May and of course kay Direk. Mahamutan pati siya abogado. Kay Direk Ernie Pildera. Salamat, Direk. Alright. So, thank you so much. And of course, kung ano po na din abogadohan, pagkakataon para pasalamatan, giraray ang sa tuyang mga sponsors. Siyempre, yaon po dyan. Thank you so much po, Attorney Earl Francis. Dakara, and of course, thank you so much McDonald's, Mr. Alan Ranyola, Mariano Optical, salamat po. Of course, Home Baked by Farah, thank you so much. Kuya, ayan yun po niya sa magsaysay, sa mga mahihilig sa Japanese food. The best Japanese ramen. Tapos sushi. Itong sushi, Kagurgul tempura. Alright. Tapos may sinda sushi cake. For Valentine's Day. So, salamat maray. Yes, and of course, duman sa mga future tang magiging sponsors. Ay pala, di pa ko masupog na maging sponsor, maging partner. Bakong sponsor, maging partner kang Abogado Juan at your service. Kasi kung kamu po willing na magtabang di po sa programang ini, you are not helping me. You are actually helping the program be able to help do legal advice. Lalo na po sa mga taong may access sa legal services. Yes. So, importanteng marayan sa mga panahon na ini sa internet age, kaning mga private messages na ipapaabot sa tuya, sinasisimbagan taman, pati itong mga comments sa tuyang programa, yan sa Abogado Juan page. Lugod, hindi pong programang ini, siya kang mga nakaagi, urog na makatabang sa tuya. Para mag-ego kita ng peace of mind. Iyon ba yan ang talagang trabaho kang abogado? Mag-ego ng peace of mind. Ang sa tuyang mga kaymanwa. Okay, alright. Ako man po gusto ko man na paabutan, mga kaantabay, ning Happy Valentine's ang sa kayong husband, si John, as in sa kayong mga pamilya, friends, and syempre ang sa tuyang mga paradang and mga paradalan. Sana spread ta ang love maski bakong Valentine's Day, di ba? Siyempre, Happy Valentine's po kay Tokayong John, si hahabi mo. Yes, Sirima po ki Bisis, ki Farah, sabi tangan Ken, I love you. Sirima. Tayo kanilag, I love you. Ako din, I love you. And of course, di mo paglingawan syempre na i-like ang sa tuyang
Facebook page, ang Abogado Juan. And follow, of course. Like and follow. Yes. And like and subscribe. Ang sa to'y apong YouTube, Abogado Juan. Yes. Tayaw po dyan ang mga late uploads kan Abogado Juan at your service. Alright, so thank you so much po sa mga nagdaralan asin sa mga nagdangog. We love you all. Basta po sa tama sana kita. Tama-tama, ang sala. Ini po si Ate May Di Maano. Ini man po si Abogado Juan, Terjan Bonggat at your service. Liwanag ay hinahanap-hanap ng bayan. Kailangang magbuklod sa isang pangarap, hangaring guminhawa, makaahon umangat. Kailangan ng syudad ay taga-pagtanggol. Kagalingan ng kahimanwa, kayang itambol. Kasama sa bawat laban, ibabandila ang ating karapatan. Abogado ko yan, abogado kang banwaan, abogado natin yan, abogado Juan. Abogado ko yan, abogado kang banwaan, abogado natin yan, abogado Juan. Taga-pagtanggol, kagalingan ng kahimanwa, kayang itambol. Kasama sa bawat laban,